Eh, hindi siya gumagaling yung paa niya, nakatapak. Kaya paulit-ulit lang to na tatlong doktor, hindi makita sakit. Eh, nakaapak siya nang hindi nakikita. Kailangan to mawala, maubos. Lahat yan, mawala sa kanya. Direkta na kita kay magnetiko, hindi na kita ginamitan ng papel para mabilis natin madikit. Huwag ka maglala, kahit sugat, malaya. Paspas ng paspas. Tingnan mo, nawawala ni, hindi na masakit to. Masakit ba? Hindi, di ba? Nawawala ni pamamagahan nyo, lumalambot no, kasi nakakapak to eh. Kahit padoktor mo siya ng mapag-doktor, di taga makikita. Pagkatapos nito malinis, kahit sa mo ito dalhin doktor, mawawala ito. Nakakapak siya. Hindi, ipatik ulit. Paspas na paspas. Linisin mo lahat. Sabihin mo in Jesus name, pag tinatanggal mo, sa isip lang ko yan, sa isip lang. Wala na yung pamamagay niya, lumapit ka rito, di ka pamupo. Umupo ka dyan. Tingnan mo, nawawala yung pamamagay nyo. Dati kasi para siya Hindi na siya masakit to. Masakit ba? Hindi. Hindi masakit to. O, pinapalo ka na nga. Nawawala na. Nawala na yung itim-itim mo. Sige. Ano pa lumalabas katawan mo? Malagkit pa? Sige, umayos ka lang po para hindi ka mahirapan. Linisin mo habang gising lang ang diwa mo. Paspasin mo ng paspasin. Huwag mo bato sa asawa mo. Diyan yung asawa mo sa tabi mo. O dyan sa lupa lang. Huwag mo babato yung sakit mo dyan lang sa lupa. Yan, lahat linisin. Sige, kunti pa. Mayroon pa mga 37 hanggang 35. Ano to? Sakit. Kalasin na kalasin. Balakang mo. Tumawag ka kay Kristo. Sabi mo, sumusuko ka na. Wala rin pamamagaan nyo. 3 araw, magaling na ito. Pwede mo na itong pagpukpuk sa lupa. Maniwala sa akin, 3 araw simula ngayon. Ika-7 araw ko ito. Ubus. Nakaapak siya ng hindi nakikita ng mga mata. Kaya hindi siya makita ng medisina. Kahit pina-x-ray mo na siya, wala. Walang bali, di ba? Tapos nagtataka yung doktor na mamaga. Wala naman ipit na ugat. Kasi kung may ipit na ugat siya, masakit yan yung kanina hinawakan ko. Hindi niya ito malalakad pag may ipit na ugat. Kasi dihira ka lang mapilaya dito. Kung may pila ito, namamaga to, pero hindi mo ito matutungtong sa semento. Lalo kung namaipitan ito ng ugat, sigurado, hindi mo ito matutungtong sa lupa. Pumalagi yung tubig. Ano paramdam niyo, sir? Magang mabigat? Gumagal na. Masakit pa ba yung balikat mo? Yung tamad mo? Masakit? Sige, linisin na linisin. Malakas-lakas pa to, sir, oh. Nasa 27 na lang to, sir. Konti-konti na lang. Konting squeeze na lang. Squeeze na lang. Direkta na kita sa stick ko. Hindi na kita kinakita ng papel. Kasi gabi na eh. Gabi na. Gabi na. Pa-jacket po ako, Andy. Hehe, gandang gabi. Sorry ha, hindi pa tayo pwede mag-jacket. Hindi pa kami nilalamig. Pinagpapawisan pa. Lumalambot na. Pinagmanas na ako ito. Pinusok mo ganyan, parang bumabaon kayo. Wala na yung manas, oh. Kanina ko pa pinapalo. Hindi na nga siya nasasakal. Sinasadya ko ng paluwilbianan ko. Sige, tanggal at tanggal. Sige. Sige.
Konti-konti na lang. Konti-konti na lang. Hindi. Marami pang mamaga. Wala sakit. Sabi mo, salamat Kristo. Salamat Kristo. Amen. Punasan mo muna. Dilat yung mata niyo kaya? Hindi ka pala malalim. Dilat ang mata. Punasan mo muna yung kristal yung mukha niyo. Ngayon, huwag kang magkinelas. Try natin. Tignan mo muna yung katawan mo kung mabigat. Pag ang mabigat, wala lang sakit. Konti na lang. Konti-konti na lang. Yung paa mo, idikit mo sa lupa. Lagay mo yung bigat. Ano? Nadidiin mo na. O, sige. Try mo maglakad. Sayos yun, nakaapak ka na hindi nakikita eh. Try mo. Lakad mo na maayos. Sige. 3 araw, mawawala na yan. Idaan mo pa. Sige, sagad pa doon. Abot ka ron. I-try mo ng try na wala na pamamaga. Bagitin mo si Kristo. Sabi mo in Jesus' name. Okay. Isang lakad pa, sir. Umabot ka muna rito. Sige. Anong pakiramdam mo sa paa mo? Sige. Kaya hindi ang gumagaling, te. Kasi nakaapak siya. 3 days, mawawala na yung pamamaga niyan. Yung tubig ang tatalo dyan at lulusaw. Nawala nga yung pamamaga niya eh. Yung balikat nyo. Ano paramdam mo? Medyo kayo kunti po. Ay, madali yan kasi wala pa tayong balancer. Upo na kayo dyan. Anong pakiramdam mo? Medyo maliwala. Anong pakiramdam mo sa paa mo? Anong pinagkaiba? Antay mo yung tubig, gumagalaw yan. Tatapusin muna natin, i-balance rin natin lahat para matapos na natin yan. Huwag ka mag-alala. Mawawala na yan. 3 days lang. Nag-antay ka nga ng matagal ng panahon eh. Isang buwan ka nga nagsisip. 3 araw lang, mawawala. Maniwala ka sa akin, 3 araw lang yan, mawawala na lahat yan. Toto. Kabila. Ay nang natin pag-process yung ano mo. Hinga. Huwag mo gagawin. Hinga. Hinga pa. Huwag mo muna pagkalaman. Gumagatok, di ba? Papaya mo na siya. Relax mo muna. Straight lang. Huwag mo gagawin yan, ha? Okay. Relax lang. Relax lang. Papaya mo lang muna. Namamanhid. Tantay mo lang. Ganyan talaga yan. Napakarundan mo sa leg mo. Namamanhid pa. Namamanhid pa yung kamay nyo. Manhid na manhid pa. Nanganganig pa talaga. Antay mo lang. Ganun-ganun yung kamay mo. Yan. Parang dumali agad yung dugo. Magang. Medyo magat, pero kung lumaya pa, mahawakan ako. Para mabibitawan mo. Pag may hinawa ka pa, huwag mo na isipin yung dati. Ngayon isipin mo, tingnan mo yung kamay mo, kung magkakaroon ng power, din mo. Ano? Midbit na. Ay ko lang. Relax.
Malaw. Relax na. Huwag ka rin. Paano yung bali sa mga buto-buto mo? Paano nangyari yan? Ano ba trabaho mo? Tingnan mo. Ano ba rin mo? Namamanid pa. Malakas pang panhid. Malakas-lakas pa. Antay mo muna kung bumulang galawin. Kasi kailangan mawala yung pamamanhid. At tayo magantay. Antay lang po kayo ha. Mamanhid pa. Kaya talaga nakakapamanhid pag may process. Makirot yan parang kinukuryente. Antay mo lang. Kasi ganun-ganun yung paa mo. Yan, hindi mo sa lupa. Tingnan mo kung tumatalas pa. Ano pinag-iba? Magana. Anong pinag-iba? Paa mo yan. Alam mo yan kung namamagapay. Anong pinag-iba kanina ng paa mo at saka ngayon? O ngayon, anong pinag-iba niya naman ngayon? Hindi ka makakaramdam niya kasi paa mo. Igala mo siya. Anong pinag-iba niya? Hindi ko pa yung hinahatak ha. Hindi ko pa yung binabalance yung mga buto-buto mo dyan. Tinitignan ko pa yan. Kasi nasa tubig pa lang tayo. Yung kamay mo ngayon, namamanid pa. Manid na manid pa. Sobrang manid pa. Hindi naman ako gano'n. O sige, pagdikit yung kamay mo ganyan. Ngayon iangat mo siya, pantay diretso. Sige. Daan-daan ng baba. Ngayon, itondo mo ulit. Sige. Kunti pa, daan-dahan. Masakit. Ang alin. Yan. Tayo mo lang. Wala naman eh. Baka kaya mo na. Hindi mo pa kaya? Kaya na. Sige. Atras na konti. Pabati ka lang. Okay. Ito na pakuha. Dito. Kasi yung kanina, nang-modal ko yung mga pasyente, hindi sa number ko. Kasi siya nakatulog ako. Straight. Kasi siya nakatulog ako. Bukos na. Oh, galawin yung braso mo. Katulad kanina. Dalawa, pagbigitin mo muna. Angat mo. Depende sa layo. Ano? Sa sakit. Kung mga spiritual ko lang, kaya naman yan. Pero hindi na katulad kanina. Relax mo lang, ha? Eka lang. Gagalaw lahat ng hangin mo. Tayo. Takpan yung sela. Didikit sa dibdib. Huwag na siya. Yan. 20 lang. Ano pa? Huwag mo ipita. Yan lang. Yan. Yan lang. Opo. Kaya walang 20. Kaso di ba, malala. Oto. Sige pa. Oto. Ngayon, nawala ng pamamanid. Sige, relax mo. Ganyan lang. Relax. Ganyan lang. Bait mo lang. Huwag mo na lang yung power. Pumasok na ba? Ang gawin. Pumasok na ba? Masakit pa. Sobrang sakit. Oh, pero hindi sobrang-sobra. Akala ko masakit. Antay mo, pumasok na. Tapos na tayo. Antay mo mawala yung kirot. Hindi yan kasi binibigla, inuuga siya ng konti. Pag sumimbrero na yan, pwede mo na siyang itulak ng toto. Antay mo lang. Teka lang. Teka lang. Shoutout niya sa lahat. Nanonood, mega shoutout po kay Costino. Good evening po. Pindutin niyo lang po yung name ko. Tapos may lalabas. Ano yun?
mo? Ano pakiramdam mo? Nawala na yung sakit. Lahat yan gumagana na. Kaya hindi yan gumagana, may frozen ka, may stiff neck ka, tapos may pamamaga ka doon sa paa mo, na maligno ka pa, ay lahat, isasarado lahat niya yan. Kaya nga, ikaw nagsabi, pabalik-balik kayo sa doktor. Walang makita, pero namamaga. Normal lang yan. Eh normal naman lagi katawan mo, wala ka naman tayong sakit eh. Sakit spiritual yan. Pag hindi yan nalinis sa spiritual, yan gagaling. Naintindihan mo yung story? Ha? Sino yan? Yan na naningin. Naningin siya? Ano po yun, ha? Talagang gagalito ang dito namin. Kaya, Mamaya ako, nagagalit pa sa akin, hindi ko makakalis ka. Wala nang magkaya sa pag-lista. Maninila ako pag-lista niya. ano siya, ako kasi gawin pa naman, hindi siya nalimingin. Ang nangyari, nangyari po, naabos ata daw siya, ang dami kapag-uot, tapos, okay, kailangan din ng dami ng diba? Bakit pwede na yung 500 kaysa sa 5,000? Isang tao na po yun, ako ay, Kanina tawa ko sa pasyente ko, ang sakit niya lang, ulo. Natanggal ko ng mabis, nawala na. Bantang rin sinabi niya ulit, ang sakit na ng balakang ko. Tinaba ko naman. Tapos na, sakit, sama na lang pa niya. Tapos sinabi mo, general na lang, pa-check up ka. Inaisa-isa mo pa ako eh. Pagkagalita, pagkagalita siya. Kasahin niya, sobrang sakit ang ulo niya, nawala daw, para lang dahilan siya. Bantang ulit banda, sumakit yung balakang ko. Tapos bitapos na wala sakit balakang niya, yung pa ako naman, yung sakit. Tawa ko ng tawa sa lalaki. Nawala na yung sa tagiliran nyo. Nawala na. Yung pa nyo, ano parang dami na ngayon? Nagkakaroon siya ng ano? Ng power. Nagkakaroon na. Ayos na. Last na to. Higa ka rin to para mahatak niya. Kasi sinarado na kalapit, best friend mo yan. Oh, higa ng diretso. Higa lang ng diretso. Diretso. Hindi. Ganyan. Hindi ganyan katawan, bento. Hindi, tama yung yan. Yan. Ayos na katawan. Yan. Papalitan ng Diyos. Yan, ayos. Isang araw maniwala ako, kuya, ang dami ng pasyente. Hindi ka na namin yung ako, tupo. 2 course. Ang pasyente ko, may 40, 47. Inabot ka pa alas 10 ng gabi. Pagtingin ko, 2 eh, babayaran ko sa ilaw pa lang ngayon ha. Sa 28. Ay 1,580. Kuryente pa lang. Yung tubig, wala pa. Oo. Eh, dati binabayaran ko lang sa kuryente at sa tubig. Wala pang 700 kasi 600 lang. Ang tagal-tagal ko na rin ito sa Pampanga. Hindi pa ako mawag na 700 binayaran. Taas lang ang bayad yung pinagawa talaga ito. Maganti ng gabi. Ganun din, nagulat ako. Tumaas na rin. Tumaas na ng 1,000. Tapos maraming charge. Relax lang kuya. Tingin na diretso. Huwag pikit yung mata mo. Relax lang. Huminga ka ng malalim ha. Babatakin to. Nga, wala na sakit to. Di ba wala sakit? Wala siya sakit. Kala mo lang ito pa mo. Tingnan nyo mo sa lisig. Kabila. Okay. Ganga mo pa. Ganga. Ana. Tagilid. Parang tapos na final. Hindi. Yan.
Lakad ka. Mas maganda lakad mo. Painumin ka ng tubig. Okay. Mamaya na, inom ka muna ng tubig. Good evening. Good evening po sa inyo lahat. Hawakan mo muna yung balikat mo, baba mo yung tubig mo. Ngayon, galaw mo yung mga balikat mo. Anong paramdam? Mabigat magang? Magano, pero medyo may ano pa rin. Syempre, kasi matagal na siya. Prosent yan eh. Ang target natin tanggalin dyan, yung paa mo na mamaga. Ngayon, sinama ko na sa alignment, sabay-sabay na yan. Ngayon, ilakad mo yung paa mo. Di na masakit. Yung hinatak ko nga kanina, hindi ka nasaktan eh. Ano? Hindi na masakit? 3 days, antay mo. Mawawala na yung pamamaga. Yung medisina nga, nasira ulo niya dyan eh. 3 doktor na nga tumingin dyan. In-x-ray na nga eh. Sabi ko sa'yo, sakit niyan, nakaapa ka na hindi nakikita. Tagiliran mo. Hindi na, umulong pa sa ladder. Pagsak mo ka, nakagano ako, bagsak. Nakatama ka dyan. Kasi kung nalaglag ka lang yan, matagal na yan nawala yung pamamaga. Yung pagbagsak mo, eksakto mayroon doon tinaman na hindi mo nakikita. Kaya nagiganti siya sa'yo. Tanda mo, pag ikaw natipalok, mamamaga siya. Tapos, after 7 days, uhupa din siya. Kahit hindi siya nailot. Yung tagiliran mo. Wala na ako, pero ito, medyo ano talaga. Prosent yan. Sobrang prosent niya. Bawal yan, ganito. Nagigising ako pag madaling araw, sakit yung... Hindi na yan mangyayari. Kasi yung kanina naman yung kamay mo yung inangat ko, yun yung laging sumasakit sa'yo madaling araw. Ngayon, nawala na siya. Maniwala ka sa akin, ito maghapon, mag-message ka doon pag nag-live ako. Ito magdamag, try mo, hindi sasakit yan. Hanggang matapos itong buwan ito, hindi sasakit yan. Sumasakit yan. Wala tayong tubig eh. Sumasakit yan, ano. Isang gabi. Bali, nakatatlong sali na ako dyan sa tubig. Mas mabisa yan, kuya, kasi personal ko yung dinadasalan. Pahinga ka muna dyan, mamaya mo na lagyan ng langis. Ay, kayang-kaya mo pala yan, lagyan ng langis. Lagyan mo na lang. Alik ka na rito, te. Para isa lang na to. Anong sakit nyo? At Unang doktor, bali daw po yata ako dito sa tadyang? Bakit ano ba trabaho nyo? Bakit sinabalan sa tadyang? Hindi naman po siguro po sa kabubuhat. May binita kasi yan, siguro kung balita. Balakang lang. Pangalan, te. Middle name. Wala mo. Middle name. Haban. Apelido. Pampula. Hindi, inumin mo. Pigit. Palipadangin. May galing yung palipadangin. Aray, ang sakit po. Palipadangin ko. Ang sakit po, ang sakit. Aray, ang sakit po. Ang sakit po. Aray, ang sakit po. Nandito siya. Ang sakit po. Nasa loob ng katawan nito. Ang sakit po. Ang sakit. Aray, ang sakit po. Palipadangin. Ang sakit po. Tapos ganyan na, nasasaktan siya. Palipadangin. Karga. Paspasan mo ng paspasan, te. Para mawala yung sakit ng dibdib mo. Nakainom ka na ito, di ba? Papel na lang ito kakabit ko sa'yo, ha? Kasi bulahaw siya doon sa stick. Huwag mo isipin yung masakit, papel lang talaga to. Isipin mo yung pogi mong asawa. Pati yung anak mo. Nandito mo na sa lupa. Hindi na masyadong ma-update. Dito lang po pag dinin mo yung... Itodo mo. Ipupok mo sa lupa.
3 days yan, pamamaga. Kasi meron ako dyan ginamot, mapagampaga. 4 na araw, huminto yung pamamaga. Kasi siya, naghagis siya sa puno ng hiyero. Bigla namatay yung kamay niya. Ikaw, baliktad. Yung pagkabagsak mo, wala namang bali buto mo. Alam mo kung may bali ang sound dyan. Yung ginawa ko sa'yo, sisigaw ka ng malakas. Pikit. Pangalan. Sinaida. Apelido na lang. Pampula. Amin. Aray! Sige, tagal. Aray! Bilisan nyo din. Kasi mo na. Oo. Sige, ganun na lang. Manalangin kayo. Hindi na natin kakausapin ito, gabi na. Sige, te. Tiisin mo lang, te. Talagang palipadangin ko, te. Hindi ko na ito pwedeng kunin kasi gabi na. Maahiya na tayo sa kapitbahay natin. Bubulaho to. Nasa loob siya ng katawan nito. Manalig ka lang. Kalmado lang isip mo. Kalmado mo lang. Kalmado. Kalmado lang. Yan. Hindi na natin pwedeng kunin kasi gabi na. Ano? Sige. Magdasal lang sa isip ate. Ikalmado mo lang isip mo. I-relax mo lang yan. Tanggalin mo lahat. Paspas ng paspas. Yan. Wala tayong magawa eh. Gabi na eh. Kung maaga pa, di sana magsasalita ka niya ng iba. Huwag mo na isipin ng mamamagapay. Hindi na yung mamamagapay. Basta't nadiin mo ng paa mo sa lupa, lagay niya mo na yan. Wala na yan. Unti-unti na yung mawawala. Sige. Nakatutok pa sa ventilador yan, pero ligon-ligon yan sa pawis niya. Mainit ba yung katawan mo? Pinagpapawisan kayo, mainit. May pag- Isang po po nung... Pinagpapawisan ka, paspas ng paspas, lahat ng sakit. yung ano mo, naramdaman sa tagiliran mo, pasok mo. Malapit lang po sa inyo. Nakaharap niya lang po. Palipad mo. Tapos yung buhay, lalaki. Babae. Lalaki ayaw. Matagal lang po yan. Ayaw niya sa magpino, lalaki ayaw. Pag sinabi kong babae, nasasaktan siya. Babae. Pag lalaki ayaw. Babae. Oo, nasasaktan siya. Babae. Palipadangin to, te. Kalasin na kalasin. Panatiliin mo lang, te. Kailangan natin taasan yung dasal. Panatiliin mo. Hindi ko talaga sa lugar. Tanggalin mo, te. Wala na akong magagawa. Papatayin ko na lang to. Para matapos na. Linisin mo pa. Sige. Paspas pa ng paspas. I-focus mo lang isip mo. Wala akong magawa. Gabi na kasi. Bubulakaw tayo. Permis. Nandito siya sa loob ng katawan ko. Hindi na kaya. Sobrang init ito. Nasa loob yung kalaban natin. Gabi na kasi. Ha? Makakausap ko, nandito sa loob ng katawan mo. Nasa loob ng katawan ng tao. Malakas yung nagdarasang ito. Ha? Nasa loob siya ng katawan nito, kaso maingay na. Gabi na eh. Pakinig ka sa akin natin. Ikalmado mong isip mo. Tanggalin mo, gamitin kami ng Diyos. I-focus mo lang isip mo sa iyong asawa. Hindi pa natin siya nasasaktan na maigi. Andiyan siya sa loob ng katawan mo, nagtatago lang. Manatili ka sa kanya, sa aking ama. Kalasin mo lang yan. Kung hindi lang gabing-gabi na kasi. Hindi kalas. Tapon mo na itapon. Lahat, pati balakang mo. Hindi
Hindi ko siya pwede bitawan. Sasakta ka niya. Pag lumayo ka dito sa bahay namin, atakihin ka niya pag uwi mo sa bahay niyo. Malayo pang biyahe mo. Iisi mo na lang. Oo. Malayo ka sa akin. 4 na oras sa biyahe mo. Ikalmado mo lang isip mo. Hanapin mo yung asawa mo, Pogi. Panatiliin mo lang isip mo. Naririnig mo ko? Anong pangalan mo? O, sige. Isipin mo lang yung asawa mo. Hindi ko na siya pwedeng tigayin pa sa loob ng katawan mo. Iiyaw siya sa loob ng katawan mo. Pagpagin mo na yung pagpagin niya, ako na bahala sa kanya. Gabi na kasi. Alanganin na to eh. Tanggal na tanggal. Ikalmado mo lang isip mo. Huwag mong lang yung isip mo, ikalmado mo lang. Ako na bahala sa kanya. Swerte niya lang, hindi pang gabi. Huwag nila ngayon kasi nakakaya sa mga kapitbahay namin. Hindi. Linis na linis. Huwag kang magkalala dito. Sige, paspasin mo ng paspasin. Ikalmado mo lang isip mo kasi. Ikalmado mo lang. Ikalmado mo lang. Itapon mo lang yung sakit. Ikalmado mo lang. Naririnig mo ko. Ikalmado mo lang. Nasa loob siya ng katawan mo. Sige, ako bahala sa kanya. Hindi naman makakalabas yan. Huwag kang iyak ng iyak. Tumawag ka kay Kristo. Hindi makakatulong yung iyak mo. Tumawag ka sa kanya. Gising ang diwa mo, hawak kita. Hindi ka masasaktan yan. Sige. Ikalmado mo. Makinig ka sa akin, masamang espiritu sa loob ng katawan ng tao nito. At ikaw magkukulam ka. Mamaya ka sa akin, pupubutas kita ng lip sa loob ng katawan yan. Tanggalin mo lahat. Ikalmado mo lang. Ikalmado mo ang isip mo. Panatiliin mo lang sa asawa mo. Naririnig mo ako? Huwag kang iyak ng iyak. Ikalmado mo lang isip mo. Gabi na kasi ate. I-relax mo lang utak mo para mabasa kung saan siya magtatago sa kaluluwa mo. Pas-pas. Huwag mo likutin ang utak mo. Panatiliin mo lang ito sa isip mo. Maging kalmado ka lang. Hindi ko po nakukuha kung iyak ka ng iyak. Na yung tenga ko sa sobrang lakas na bibingi. Relax mo lang. Hindi na nga natin tumakos sa gabi na eh. Tanggalin mo lang siya. Ako bahala sa kanya. Hinihintay ko lang hudyat ng magnetiko. Kalasin mo lang. Paspas ng paspas. Manalangin ka lang. O, di ba? Hindi ka na nasaktan sa papel, di ba? Kahit na kanina. Kung ginawa mo yan kanina pa, di madali lang natalo yung kalaban natin. Relax mo lang. Salamat ko eh. Pinipigilan lang ako ng puso ko eh. Mapipilitan akong pakawalan ko kausapin. Relax lang. Kalmado mo lang. Anong pakaramdam sa katawan mo? Mabigat magang. Gumagang na. Sige. Linis na linis pa. Panatiliin mo lang. Madali lang ito talunin. Panipadangin. Napakabilis lang ito talunin. Kapayapaan ang dalin mo. I-relax mo ang isip at puso mo. Maswerte lang ito. Gabi na. Anong oras na ba? Alas 8? 20? Dita mo. Alas 8:20 na. Kalmado mo lang. Sige lahat, linisin. Malapit lang sa kanya. Nakikita ko namin doon sa bahay. Oo. Bakit? Malapit lang to sa inyo eh. Malapit lang itong babae sa inyo. Napakalapit niya lang sa inyo. Bakit po kaya naman O, ikalmado mo lang isip mo para malaman ko kung gano'n siya kalakas. Kung gano'n lang kakayahan niya. Tanggalin mo lang na tanggalin yung nilagay niya sa'yo. Nasaan yung sakit mo, yung nakalasin mo. Lahat ng tapon mo. Mawawala sana ng kulyar at asawa. Nagsasalita siyang tulog, pero hindi siya yung nagsasalita. Sana magtanong mo sa kanya, mahal mo ba ako? Tapos sumagot siya, hindi kita mahal. Bakit hindi mo kumala ko asawa mo?
Tanong mo, ano, sino ka ba? Iba ang sasagot yan. Ilang kulang to asawa, palipadangin. Ang trabaho ang kulang to, palipadangin. Ano nga prominent na yun? Hindi natin makuha ang detalye kung hindi natin pahinigin ng gusto. Kasi, hihiyaw ang asawa mo, kailangan ko pa ng 3 minuto para mawala ng malay siya. Papalag dito. Huwag ka mag-alala, gagaling dito ka asawa mo eh. Okay, nagbigay na ng hudya si Magnetico. Sumandag ka daw. Natural lang sa dan. Relax lang. Pangalan mo? Sinaida. Amin. In Jesus' name, sabi mo. Amen. Dilat na mata. Oh. Iyaw ka ng iyaw eh. Magigising ka tayo natin. Ang sakit mo kasi. O, tingnan mo ako may sugat. O, inom ka muna tubig. Masakit talaga yung papel. Pag may dasal. Sayang eh. Umaaga-aga pa ng konti. Ay, naku. Malalaman. Malalaman mo na. Hindi niya alam. Nagsasalita siya. Yung nagsasalita na sa katawan niya. O. Ano paramdam niyo? Nakatawan mo. Mabigat pa magang. Pagod. Ano pre? Ang masakit sa'yo, yung dibdib mo, di ba? Sa balakang, umupo ka na rito. Madali lang yan. Saka na lang, bumalik ka na lang, may imagaga. Kung gusto mo kunin dahil sa katawan mo, umanda ka, patataasan natin ng kuryente, bigla ka mawawatay. 1 minuto, 2 minuto lang, mawawala ka ng kuliran. Tapos nandiyan na siya sa loob ng katawan mo. Pag hindi mo sinagot ang tanong ko, anong pangalan mo? Kilala mo si Kristo. Anong pangalan po ng asawa? Pag sinagot niya, siya si Cardo, ang sinagot niya si Cardo, patay ka. Hindi na ikaw. Dalisay na yun. Si Dalisay na. Wala. Wala. May kilay siya. Sayang, no? Sayang na sayang. Malalaman na sana natin. Kaso, iiyak siya. Malapit lang ko sa'yo, eh. Nakita ko siya, malapit lang siya sa'yo, eh. Natural, inggit. Ayun na naman sasabihin. Alam mo kayo mga magkukulang, maling sagot. Nainggit ako, maganda ka. Hindi, maganda buhay mo. Nainggit ako kasi kasama mo masipag. Galawalik mo. Ano parang damo ngayon? Sa dibdib mo. Ganunin mo. Masakit pa. Masakit pa. O di ba wala na? Pero kanina po mabigat yun. Ngayon wala na. Mamaya bibigyan lang pag sumakay ang asawa mo. Nakatawa lang kita kasi sigaw ka na sigaw. Aray! Aray ko! Hindi po napakasakit. Ano masakit yun, te? Tingnan mo pa mo, walang sakit. Ay, walang sugat. Talaga. Sobra. Magugulat kayo, papel, nasasaktan siya. Sa akin nga. Stick pa yung kinabit mo nga sa asawa mo, wala na sugat eh. Sayang eh. Mawala siya ng malay. Muntik na nangingipin yung palingin mo. Ibig sabihin, nagdidilim yung palingin mo kanina. Oo. Sige, mawala siya ng malay. Maganda sana. Ganyan eh. Tayo. Tayo. Sa palakang mo ko, ha? Di ba siya? Punot na lang. Sayang oh. Makikita mo yung kalaban mo kung sino nagagalit na imbita niyo. Huwag kang kinaimbita niyo. Ano ba pinagagalit mo? Pinapaimbita niya sa akin. Oo. Okay. Oh, ngayon, maganda na yan. Tingnan mo yung dibdib mo, wala na sakit.
katulad kanina na Hindi naman sa dibdib mo. Tingnan mo yung balakang mo, galaw mo. Oh. Masakit pa. may konti ko. Konting-konti na lang. Doon tayo sa alignment. Doon ka, isisilya elektrika ka. Ano po kaya yun, nadala na. Siyempre, sinugatan mo siya sa katawan niya. May gano'n na ako sila. Sige, huwag mo na balikan yun. Pag may anumang mangyari, wala. Ang palaran niya na magkaroon siya ng sakit. Tagilid. Labanan sa street man yun. Dito. Nagpilay ka pa rin, oh. Sige, kabila. Nagpilay ka. Wala. Dito. Tama na. Tingnan na isang beses. Huwag iba, tiga pa. Huwag yung ganun. Okay na. Opo. Pahinga ka muna mayos, baba mo muna yung pamo. Huwag ka muna tatayo. Inom mo ng tubig. Ako, ay sama niyo yung anak kong Erika din. Sige. Sa ano, Inumin mo muna yan. O ngayon, tingnan mo ngayon. Anong pinagkaiba? Pati dibdib mo. Wala na. Magaang na. Tingnan mo yung paa mo kuya, ituktok mo sa lupa. Sige, idin mo. Masakit pa. hindi na. O hindi na, di ba? Sabi kasi 3 araw lang yun, mawawala ng sakit ng paa ng asawa mo eh. Nakaapak lang siya na hindi nakikita, kaya hindi nakikita ng doktor kung ano taga-sakit niya. In-x-ray na, hindi pa nakikita. In-ultrasound na, hindi pa rin nakikita. Gumagalaw ng paa niya. Hindi na masakit, di ba? Himala na yan. Sabi kasi 3 araw lang yan, magaling na yan eh. Ika-7 araw, clear lahat yan. Magaling ka na yan. Maniwala ka sa akin, sanay na ako sa ganyan. Oh. Kasi kung masakit pa yan, di mo matutuktok yung paa mo sa lupa. Sisigaw ka. Para kang kinukuryente, di ba? Nung una ko talaga, ganun. Oo. Nung kababagsak. Para kang kinukuryente. Dalawang linggo, dalawang linggo, pero hindi ko may apak. May Salamat ka kay Kristo. Ano, te? Wala na. Lakad mo. Tignan mo kung anong pinagbago bago ko dasalan ng tubig nyo. Maraming salamat sa lahat. Kahit pa paano, hindi ka binigo ng aking ama. Sayang sana malalaman nyo sana yung nagdarasal sa asawa mo. Nawalan siya ng, muntik na siya mawala ng malay. Naramdaman ko eh. Anong paramdam mo? Magang na siya. Kaya mo, pag malakas ang loob mo, pumunta ka rito, dadamputin natin siya. Bakit hindi pa po ba siya titigil? Hindi, kung gusto mo lang. Pero pag nawala sakit mo, kung ano man mangyari doon sa mga nananakit sa'yo, nagkaroon siya ng sakit, alam mo na. Kung sino. Kung sino magkasakit ng 1 linggo simula ngayon hanggang 1 buwan, alam mo na, malala ang sakit mararamdaman niya. Alam mo na. Ang malapit lang yun sa inyo, magpatawad ka na. Kasi yung sakit na yan, parang sa alsa ni Satanas. Ibabalik yung sakit na mas ulitin pa sa 7 beses na nararamdaman niyo. Wala kang magawa. Mawawala lang yung visa nyo pag humingi na siya ng tulong kay Kristo, sumuko na siya at ayaw niya ng ulitin ito. Kasi ang Diyos pa rin ang magpapasya kung magpapatawad. Ika-7 araw simula ngayon, hanggang 1 buwan, doon niya magkakaroon ng sakit. Kung kung agad kinubukas magkakaroon siya ng sakit, hindi po pwede yun. Nililipas yan. Isa nga, 1 buwan, bago sila magkasakit. Kaso sakit nila matindi. Oh. Yan ang technique sa spiritual. Nakita ko yung pasyente ko kagabi, yung engineer ng tatay niya, sa Canada na sila nakatira. Unti-unti silang pinapatay lahat, pinatay yung tatay niya. Paghihiganti ng anak ng mga kulang dahil pinalayas sila sa bahay. Ay, pinalayas pala sila sa trabaho ng tatay niya. Lumati yung anak. Inulam niya yung anak ng babae para hindi magkaroon ng anak. Na hindi siya nabubuntis. Nabubuntis siya pero hindi na lumalabas. Nabubuo pero hindi talaga lumalabas. Namamatay.
Tapos yung lagi daw na mayroong may gumagapang sa kanya. Siyempre, may kaya yun. Sa palad na natutulog, may aircon. Bakit daw may gumagapang sa katawan niya na hindi niya may tindihan? Tapos nalaman ko katotohanan, pag-ibig din ng isang anak. Yung ama niya, pinatanggal sa trabaho. Kaya gusto niya, ausahan. Lahat magbunsa. Kita mo nakarating siya ng Mindoro, hindi naman siya nakakarating ng Mindoro. Taga Mindoro yung ulam. Pangalan, Sinaida. middle name. Habal. Pangalan niya, sir. Joey, Middle name mo. may kulay. Ano pangalan ng anak mo? Yung sinasabi mo nila. Rice. Diyan kulay. Apelido, kasal kayo? Apelido. Kung isang minuto na wala siya ng mare, wala na akong magagawa. Hindi ko na siya pwedeng gisingin agad. Wala na, makakapagtanong na tayo kung sino siya. Bakit siya nagagal kung naibig sa'yo? Sabihin niya, ano dahilan? Alam naman niya, dadasalan ka na walang dahilan. Ang pagdarasal sa mangkukulang o nagdarasal sa isang tao, matinding galit. Hindi tatanong yung dasal niya kung hindi siya nagagalit. Kaya nga siya nagagalit, sobrang ang galit ng puso niya. Kaya sila nakakabuo ng matinding galit at spirit na masama. Paano ito matatalo? Kapayapaan, ang unat maghari at marunong magpakumbaba at marunong tumanggap ng pagkakamali. Yun lang ang tatalo. Pag nilabanan mo siya ng galit, lalo siyang lalakas niya, kukuha siya ng lakas sa'yo. Para mahupa yun at matalo mo siya, para karamahin siya. Hindi mo siya pwede labanan ng matitinding labanan kung hindi ang kapayapaan. Kasi spiritual naman yun. Hindi naman yung katwalan at aktwal na tao talaga. Ano kung, siyempre, kung meron siyang espada, kumuha ka ng panagdala. Kung ang labanan sa spiritual, matitinding galit. Wala na tumutusok. Wala na. Wala na. Kahit ginaganyan mo. Wala na tumutusok yan. Kaya nga sabi siya, yung yan, nawawala ng activity mo. Wala na tumutusok, ibig sabihin, wala na yung nagdarasal. Pusa yung mawawala. Marami nang ganyan pumunta rito. Dati nga, ibang kamay na, mamamaga pa, parang kasi laki ng hukay. Lagyan mo na langis yan. Tapat yung mga elementos na langis. Hawak kayo kamay. Para sa basbasan lang. Sige, ilat na mata. Yan. Inumin mo lang ng inumin yan. 30 days ang visa niyan. Yan, ipaligo mo yan. Pagkadating sa bahay, iwalay mo na yung damit nyo, ha? Ikaw, lahat ang underwear, pag-tibra mo, laki mo doon. Ikaw, walay kayo. Pero sa pagtulog, ikaw, walay. Yan lang. Inumin niya para mawala pati mga anak nyo. Salamat, paalam na kayo. Mega shoutout sa YouTube channel to, dito Facebook page. Shoutout do sa Facebook. Mega shoutout tayo diyan sa YouTube channel. 3 na lang kayo magpapagamot na. Salamat din. Ingat kayo. Okay na pa mo, hindi na ma-update. Hindi na matalas. Okay na po. Okay na. Antay mo 3 days lang yan, ha. Salamat. God bless. Sayang, oh. Muntik ka na. Alam ko, muntik ka na dumilim yung paningin mo, di ba? Masasakit po. Sobrang sakit ka. Hindi yon talaga magdidilim ang paningin mo. Sa shutdown. Ewan ko lang kung saan ka dadaling kasi gabi na ngayon. Minsan dinadala kayo sa kadiliman, minsan dinadala kayo kung saan yung bahay ang kaaway nyo.
nakatutok kayo sa kanya, pero hindi kanya nakikita. Kahit anong salita mo, hindi kanya naririnig. Spirit nga yun eh. Salamat po sa lahat ano dyan. Mega shoutout. Thank you so much. God bless. Ligaya. Magandang gabi po. Good evening po. Good evening, Mr. Bam. Nindot mo lang ang name ko. Lalabas po yan. Thank you so much.